guys, it's Therese. Welcome back to my channel. For today's video, it's going to be a week in my life as a MedTech student. Full face-to-face edition. So, wala na po kaming online classes. And finally, kasi ang tagal ko na rin hindi nakikita ang FEU. Like, I haven't seen FEU since first year. So, ayun, finally, na-experience na namin ang classroom setup at hindi na siya online. Hindi na kami tatamarin. But, kidding aside, it's been a while since I last posted a video. So, the last time I posted was May 2022. And the main reason is that I had knee surgery. So, a quick kwento lang about what had happened. So, June 2022 was my surgery month or like surgery day. And ever since then, I focused on my recovery. I prepared myself physically and mentally for the face-to-face setup kasi for the first month of having my surgery, I needed someone to help me get up, get down the stairs, take a bath, or remove my shirt para makaligo ako mag-isa, and also my support. Ang dami kong kailangan gawin na kailangan pa ng tulong ng iba. Parang ganon. So, when I learned that FEU is planning on having a face-to-face setup, I decided to have my recovery a little faster than what the doctor gave me. So, ayun, I actually had my crutches removed a week before my online classes, my face-to-face classes. I think it's a week or two weeks before para lang masanay ako on how to walk with my support alone. And then I had my support August, September. I think October it was gone. And then November, December I was free. Like hinayaan na siyang masanay na walang support. But I put bandages so that people would know that it is still fragile, that you cannot just hit it with anything like yung flask nila, bags, kamay, anything, tuhod, basta ganun. So, parang malaman nila na this is not a good side para matamaan. But, yeah. Anyways, yun lang yung mga nangyayari this past few months. And, I'm still on recovery actually, but I am doing self-therapy na lang. So, sometimes I do workouts here sa bahay, like, strengthening and stuff like that. Or sometimes I walk outside para lang, maging bendy yung knees ko, and it's going to be as smooth as possible and soft para hindi siya manigas, ganon. So, yun. Mahaba na ng kwento ko, but that's basically it. But yeah, I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to subscribe to my channel, like this video, and comment down below any ideas that you want me to do next. But yeah, let's go to the video. Oh, CC class! Hello! Hello! Chloe! Cholestasis. CC class. Cholestasis. Cholestasis? Ulit! Cholestasis. Cholestasis. Saan yung cholestasis? Hindi ko din alam. Okay, Tobit! Hello! Ito din sila sa likod. Hello! Hello po! Hello! Hello po! Uy, katagulo! Hey, Valyo! Kita kayo! Mag-hi ko! Hey, Matthew. Hi, Matthew! Hala, yung mukha siya! Ayaw niya Tapelo ko kahit. Gulo-gulo natin. Both common is HDN. Naka-voice record na ba? Naka-record na ba? Ayan. Ako mag-voice over. So, katatapos lang po ng pre-test namin sa enzymes. So, anong ginagawa natin? Sumasayaw. We're doing playtime. No, sumasayaw. Yun sila. Hello! Tapos wala na namang sound na irita ako. F, F, R. Anong R?
Maganda yung ano, alam niyo yung 20 dip. Hello, Chloe. Kamusta? Gusto ko makain. Hello! Nagkakit ng pictures ka mo, nakita na namin. Hello! Look! Paper boat. Wow, galing! Wow, galing! Si Nico. Feel ko ako 70. Wag! Hello, Ira! Chloe, Leb, Echo. Diba? Mga ulit-ulit talaga naman. Ito ginagawa namin. Ano nilagay mo? Diba dalawa yung accession naman? Oo. D tsaka E. Ayun. D. Mag-iba nang? Ano iba? Hi! Echo! Hello! CC2. Tignan niyo yung F2F ang logo ko. For the faded. Gawa kami ng flow chart. Wala ma'am, wait lang. Wala pa kami. Wait po. Kinabahan ako. Basta kami gumawa ng flow chart. Ayan. Nandyan sa tabi mo, nilagay ni ma'am. 12.5. Ayan. Ito si Enshi. Wait lang. Ulit yung lang. Cute. Celeb, nagpapipet. Bali kami gumawa ng flowchart. Sila gagawa ng... Ano yan? Ayan o. Pipet! Pipet! Ano pipet? Pipet! Ano ba? Celeb. Walang tip. Walang tea! Walang tea! Ang gulo! Pipet! Uy, ba't binabago mo? Hindi, ito daw sabi ni ma'am. Baliw ngayon lang to. Ay, okay lang kaya. Hindi, nilagay ko lang yung unit. Yung unit lang. Hindi pa tapos. Hello. Oh, ano ba? Bakit yun? Hindi mo na isasali yan. Hindi, sasama ko pa din. Ilang minutes na lang? 10 seconds. Malapit na. Oh, yun na. Isa pa, isa pa. Gaga, video to. Ba't ba? Isa pa, picture tayo. Hoy! Wait lang. Wait lang. Hindi ko okay naman na. Ano sabi niyo? Alam mo lahat pa ng
Ako lang. May sirap tinakpan nyo? Ha? May hindi namin tinakpan nyo. Hindi naman na sir. Tapan na lang natin para... Guys, oh my God. Oh, na-cover up. Hindi ko makat ako na. Ikaw na. Baka maano baka mabuhos na lang. Pag hinahinga. Namatay. Tutulisin na. Silip. Uy, silip naman po yun. Pwede mo magkawa. Sa'yo ba ito, Therese? O sa'yo ito? Baby niya, tingnan nyo naman baby niya. Baby Therese. Baby, Kailangan na ganyan kalayo. Akala. Huwag ganun. Oh my God, ang daming tao. Ano nangyayari? Hello. Nangyari? Hindi, tama lang. Tama lang daw yan. Oh, mag-hello ka. Hindi ka nakikita sa vlog mo eh. Kaya nga eh. Ay naku, ayoko na. Kasi Enchi, oh Enchi! Kaya na to, thank you. Kaya na po ito. Ano sabi mo? Si Kuya Polo na lang daw. Tagahawak! Magdedekan. Oh, let's go! Nahigop lahat. Naubos yung dugo. Hello! Actually, hindi ko bet yung spot. Mas gusto ko pa yung Argentina meatloaf. Hello po. Income sa mga baby tams. Wala, bili kami ng Love Manual. Hi. Love Manual. Tingin ang mas mo. Dumi-dumi mo, gago. Dumi-dumi mo. Kaya ka. Siya yung nag-note sa amin. So, Kasi yun, no? wala ako ata. What if i-send mo? What if ayoko? Charot. Ay! Palitan tayo, ate tayo. Therese. Ha? Ate tayo. Celeb. Ano pa dyan mga isas na mo? Umagawa kasi kami ng film. Oo, kasama ka na. Hello! This is a 7 days before Christmas. Before Christmas. Chloe. Hi! So hanggang 3 pa yung vacant namin. 11 pa lang! 12 na. Ay, 12. 11:55. 12 pa rin. 5 minutes na lang. Busy sila. Ito si Akshay. Tara na, tara na. Doko. Gago, di ko dala yung Starbucks. Ano ko? Tara para makapagbasa na tayo. Wala. Hindi rin kami nag-aral. Tumawa lang kami. Di ba yung nagkakanika siya? Paano yung tawa?
Busy si Chloe. Girl, kami ngayon. Dito, histopath. Sila, Hima. Hoy! Oh! Ayan si Chloe. Masyadong focus. Let's go! Si Chloe in Sabog State. Nagbago na po kami ng seatmate. Nawala na si Enshi. Enshi's there. Hello. Si Eko na. Yun si Lev. Di pa rin siya nalipat ng pwesto. Okay ka lang ba? Ba't ganyan? No, napagod na siya. Page 1 ka pa lang, no? Nasa baba lang ito ng table of contents. Kapagod na din kami. Oras na. Maghaya ka sa inyo. Ah! Hello! Pagod na po kami. Balik na po kami ng FEU. Hello! It's a success. Bakit parang Study day. Mga ganong kantar and songs. Hello! Ikaw ba? Wait, magtatap ako ng ID. Video.